Bili to? Ha? 150 dalawa? Kasama na yung kulungan? Matibay, matanglawin. Guwapo. Dalawa. Mga ano, quality yan boy. Yung brown oh, quality to. Ito. Yan, yung brown. Parang rare color na din yun. Mura na yan, rare color. Ayan. Mura. Say hi. Ang pangalan mo? Ha? Arto. Arthur. Bumibili ng kalapati kasi bakasyon na. O yan, para di ka lakad ng gala. Ayan. 150? Oo. Sandaan yung singsing, yung 50 ng kalapati. Oo. Oh. Bili na kayo. Ito, isa. Kano to? 200. 200 to isa? Oo. 200 po. 80 yan? Comring. Sir, magkakano itong mga kalapati nyo, sir? 250 isa? Club banded to? Yung pula? Club? Anong club yun, sir? Hindi ko alam yung wala kami yan. Ano? Naka-persuring. Hindi race. Yung mga pula, hindi race. Mga ano, club band, mga alam. Sir, may tawad pa yung 250 nyo? Wala na, last price na yan, 250. Yan, 250 last price, mahal pa din. Pero yung iba, nakikita ko ang daming club, oh. Puro club yata yung iba, oh. Sir, baka may ano ka, Facebook ka. Pinupost mo to sa Facebook. Kontakin ka nila. Dito na lang sa San Carlos, no? Ayan, mahal pa din. 250. Ay, nakita tayo mga imbrake. Club banded, oh. Sir, magkakano itong kalapati mo, sir? 200 isa lang. Uy, grabe, 200 isa na lang, mahal pa din, so. Ay, alpha pa yung isa, oh. UPHA. PHA, quality to, wala pa din. Ganda yung mga balahibo. Oh, kikinis, oh. Mga bata pa, sir, ah. Yung mga bata, magkano, sir? 200 din? Ay, yung breeder. Ano lang yan, medyo mataas ng konti. Breeder kasi, no? 500, pwede na? Parang, ano, iisang lahi itong mga to, sir, ah. Hindi naman. Pagkakaparehas lang ng kulay. Ayun, oh, grabe, ang gaganda mga lapatid. So 200 lang, tapos naka-club na. Pero iba, comring. Ito 500 to. Ito breeder kasi ito, eh. Anong club nun, sir? UPC, ito ano lang yan sir, kumring lang yung mga anak. Comring yung mga anak. Pero 200, pwede na mga lapatid. Ang lapatid mo? 150 lang yan boss. 150 isa? Opo. May club dyan? Itong dalawa. Anong club yan? Ilpa, tapos ito NLPC. Ano? NLPC. NLPC? Saan yan? Ano, dito sa Carito. Dito lang, Pangasinan, ha? Pangasinan itong mga mga lapatid, oh. Isa nabili na, galing Bulacan. Yung isa, galing Bulacan. Magkano pinta nyo doon? 150 din. 150 din? Grabe, ito 150 na lang, oh. Ayun, mga kalapatid, so, ang gaganda ng mga kalapati ni sir, oh. May nakita ko dito, club. Puro club itong mga to, mga kalapatid. Sir, magkakano yung mga kalapati nyo? Wala sir, 150 lang. 150 isa? Pare-parehas to? Pare-parehas. Mapa-club o hindi? Oo. Ayun, oh. Ito, oh, may ting-ting siya, mga kalapatid. Sa ibang lugar yung club nun. Magkano yun, sir? 150 lang. 150 lang din yan? Anong club yan? Mga kanyang kasi Manila. SFC, Pampanga. SFC, mga kalapatids, Pampanga, oh. Gandang kalapati, oh. Yun, oh. Mga ano, tag 150 lang to lahat, mga kalapatids. 50 lang. Itong brown, pati itong brown. Brown. 150 lang din. Dito. 150 isa, mga kalapatids. Ito, patingin nga ng ano, yung club band. Saan na yun? Ayun, ito. Patingin. 2000 DCFC 2024. Magkano yan, boy? Ha? Sabihin mo. Magkano yun? Bingo 1.5 kasama ka. 1.5 kasama ka na. Para may taga. Ito. Anong club to? NLFE North Luzon Fanciers Club.
2025. Bago yan to ya. Magkano yan? Magkano yan? 100. 100. Yung una, magkano yun? Yung DCFC? 150. Yeah, Ken Comring. Ayan, Comring. Magkano yan, Toy? Borga. Magkano yan? 150. 150 na rin? Mura ang mga kalapati dito, Toy. Oh. Magkano yan, Toy? 100. 100. Wow, 100 na lang yun. Sir, magkakano ang bentahan nyo sa kalapati nyo, sir? Yung nag-alpha boss, 500. Yo, Bandit Club dito sa Pangasinan. Malaking club yun, mga kalapati, 500. Yung iba, sir, may ano dito, club? Comring na yung iba, tag 200. Pero nangangarera si sir, oh. May alpha siya eh. Ano, gugunda ng kulay nito, puti. Saan dito yung naka-alpha? Ito. Ito yung naka-alpha, mga lapatids, oh. Uyo. Ganda, yan, oh. Nakaganda mga kalapati, pangkarera, oh. May mga sing-sing. Sir, ano mga sing-sing nito, sir? Comring. Pero ang kikinis, sir, ah. Breeder, mga kalapatids. Sir, magkakano itong bentahan nyo ng kalapatids, sir? 250 isa? 250 isa lang, mga kalapatids. Pares-pares itong mga to, sir, o iba-iba? Tatlong lalaki, isang babae. Ayan, mga kalapatids. Pero ang kikinis nila, oh. Ganda, oh. Blue bar. Ayan, oh. 250 isa. May tawad pa yun, boss? Ay, may tawad pa yung 250. Pag kukunin lahat, 200. Kunin nyo na lahat, mga kalapatids. Mura-mura na yan.